Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng chicken and egg curry. Meron po tayo ditong rice, sibuyas, sili at pipino. Ang drinks natin, tubig. Ayan, tubig lang po tayo. Yes. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na lang po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan at kabalen na si Nicolai Fernandez Vlogs. Ayan, si Cici ay bago lang siya nagmumukbang. Yes. No? At magaling din siyang magmukbang at napakaganda din niyang babae. So mga ka-foodie, sana po supportahan po natin siya. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Hi everyone! Hello everyone! Hello everyone! This is Nicole. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel. See you on my next vlog. Bye! Ayan guys, napanood natin ang ating kabalen na si Nicolai Fernandez Vlog. Si Cici ay napakagaling din niyang magmukbang. Yes. At ano siya, no? Malakas din siyang kumain. Napakaganda niya pero ang lakas pa rin niyang kumain. Yes. So mga foodies, sana po supportahan po natin si Cici. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. So mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Kain na po tayo. Opo. Mangantakit Kapampangan. Opo, manta na. Yes. Yan. Unang subo tayo. Unang subo ang itlog. Oo, egg. Oh, sarap nito. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Cici Nicolai Fernandez Vlogs, para sa iyo ang unang subo. Kain tayo. Kain tayo. Ang yummy, no? Sakto yung itlog sa bunga ko. Swak na swak. Parang lang, basketball. Na-shoot agad. Gusto ko ano. Ayan, ang sarap nito. Wow! Ang lambot. Ay! Ito ang lambot to. Lambot. Sarap. Grabe, ang lambot. Sarap. Naiwalay na yung no? Italkas na lang. Malalaki yung itlog. Oh. Ay, malalaki yung itlog. Malalaki yung pagkain. Tingnan, wala yung buto. Kasi itlog yung nasa isip ko ngayon. Tapos si Nicolai ang nagluluto sa pagkain niya, si daddy niya. Hi, daddy! Hello po. Si Nicolai, ano yan? Taga Manila po talaga sila sa Quezon City. Bali, pinaka-province po nila dito sa Pampanga.
Sarap. Anghang. Sa sibuyas. Malagyan. Sarap. Sarap. Ay, may pakpak pala. Itlog, guys. Ang sarap ng sarsa, no? Ang sarap ng pagkakaluto. Luto na kayo, masarap po. Paparas. Patatas. Ayos. Sarap. Egg tayo. Sibuyas. Tapos lagyan natin ng manok. Manok. Tapos kanin. Tayo. Sarap. Cheers. Cheers tayo. Sarap. At si Nicolay pala, ano siya medrep pala siya yung trabaho niya sa Manila. Pag walang trabaho, nandito siya sa Pampanga. Pag may trabaho daw, nasa Manila. Laki ng chicken ko. Ayun yung masarap yung malaki. Diba? Masaya to eh. Kailangan natin masaya. Bakit ka masaya? Ha? Bakit ka masaya? Kumusta na pala kayo ni Jason? Wala kami. Wala kayo? Hanggang ano lang kami. Pinagpawisan ka. Ang kasi ang sarap. Ang hanghang. Wala kami. Walang kayo.
Ang hamo ng mga sili. Ay. Dapat mag-aral na tayo na magsabi ng yummy. Mm-hmm. Nasaktan na gutom. Nasaktan na gutom. Dinala sa pagkain. Ganun talaga. Pag nasasaktan tayo, pagkain natin yung ano natin. Nasaktan ka, di ba? Ubusin mo yan. Hindi tayo nasaktan. May sakit ngayon si Jason Laksamana. Pagaling po kayo. Sarap. Hati tayo. Malak. Hindi ko kaya. Lagyan natin yung sibuyas. Ang sarap ng salsa. At magpasalamat po tayo sa last natin nakakulab. Doon sa Pinoy Almusal na si Sevilla Farm Vlogs. Yes. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapanood kay Sevilla Farm Vlogs po, panoorin po natin sila at syempre mag-subscribe na po kayo. Yes. Sisi Sevilla Farm Vlogs, thank you so much Sisi. At kay Abe Chan, kay Sisi Abe Chan. Maraming salamat po, ma'am. Thank you so much po, Ma'am. Sisi. God bless po. Sana po maulit-ulit. Yes. Ayan. Sarap. Naubos ko yung pepino. Bulas. Sarap. Sarap. Sarap, no?
Laki ng patatas. Meron na lang malaki. Ang sarap pala pag patatas din, sausaw mo sa sarsa. No? Sarap. Pinagpawisan tayo. Sarap. Busog. Thank you so much po. Wala na. Lalo ka na konti lang. Ayan. Ay mga foodie, please naubos po natin yung chicken egg curry tsaka yung rice natin. Yes. Napakasarap, sobrang sarap talaga, grabe. So mga foodie bees, Nicolay Fernandez Vlogs. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Yes. Napaka-supportive po ni Sisi, kaya sana po supportahan din po natin siya. Sisi Nicolay, thank you so much sa online collaboration natin. Sana maulit-ulit to. Ano Yes. na, actual collaboration na tayo nun. Susugod na kami sa bahay niyo. Sana po, pakiclick po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Nicolay Fernandez Vlogs. At kami din po, pakiclick na din po yung notification bell din po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Yes. At ano, gusto namin ibatiin si Mami. Yes. Si Mami Karing. Ayan. Mami. Happy birthday, Mami Karing. Ayan mga kapulibis, kung di pa kayo nakapalo sa aming Facebook page. Mag-follow na po kayo at sa TikTok po ng The Foodie Bee at TikTok ni BBM. Yes. Shoutout po pala sa Team Matibay at Team Walwal. Team Matibay, thank you so much po sa support. I love you all. At shoutout din po kay Frenny Kimi. Kimi, Ate Kimi, I love you, you. Frenny. At kay It's Lenny. It's at Lenny. kay Jeffrey's Jeffrey's Chow. Chow. Cook Like Crazy. Ayan, please pakisupport po ang aming mga friends at ang aking kapatid. Syempre, mag-subscribe na din po kayo sa kanila. Yes. Jason Laksanana, hello. Pinabol talaga. Pinabol talaga. Okay na. Kaya mga kapulibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!